Hello guys, welcome back ulit to my YouTube channel. Share ko lang pala to si social media analytic kung saan makita natin ang mga earning natin o kung ano nangyayari sa YouTube natin. Kita sa video, search lang natin ang social media. Click lang natin ito. Pwede nyo makita dito lahat. Kung meron Facebook, Instagram, TikTok, Roblox, Live, lahat yan dito ito pwede nyo makita. Lalo na kung may mga idol ko yung gusto malaman kung ano nakikita nyo. Hindi gusto nakikita mo dito. Dito search mo yung gusto nyo makita. Tulad sa akin, search mo. Nakikita mo siya. Upload, subscribers, video views mo, country, channel type, kung kailan ka nag-start. Yung earnings mo din, views, nandiyan mo din ako. Sa mga phone user naman, meron mo ito sa Play Store, search nyo lang, mas maganda, mas mabilis nyo. Kung gusto nyo makita ito. Kahit sa Google browser, hindi mo na kailangan mag-register dito. Madali lang at free. Yung daily mo, dito rin. Nakikita mo dito. Pero kung naka-private yung isang YouTuber, hindi mo siya makikita dito, hindi mo siya makikita. At kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para sa mga darating video na gagawin ko.